Ayan, sana kapitbahay. May kumahay. Ang dami. Angay daw. Isang pisa sa kumpang. Ayan. Ayun, short tayo ngayon. Baka kami viral din Erwin ha. Viral kami dyan talaga. Viral na to. Dami oh. Meron lechon. Amin si. Ito na! Uno na! Na daw! Alam, ano na nga? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Maya ka naman si Sine. Masama, ang hatawag ka. Salisihan kayo. Nandun lang po ako sa labas. Sarap. May nangyari mga kapatid. Wala na. Ay, ano? Magkakaroon niya isa. Hindi na kaya. Magkakaroon ang kaisa. Happy 2024. Sige,